Ah, sige. Deflex para sa'yo to, deflex. Ayun o. Deflex. Para daw sa'yo, Deflex. Second game. Mahadjar Boys versus Alcomra Team. Yan, Deflex. Pinasa kay Inal. Inal, shoot. Wala na. Gentirone. Nakuha ang bola ni Gentirone. Symbol. Wala. Nakuha ng number 35. Wala. Inal, wala yung shoot. Number 35. Nakuha ang bola ng number 35. Sinamshot, wala. Inal ay wala. Nakuha ni Pasculado. Nagdi-dribble ng bola. Pasculado. Si Pasculado. Ayan. To Oiram. Wala. Pasculado. Yes, sir. 2 point. Pasculado. Ayan. Number 35. Jersey number. Color blue. Jersey number 35. Dribbling the ball. Pass to Maxi, pinasa, Priagido, nakuha ni Priagido, ayan, Priagido now running, dribbling the ball, si Priagido, ayon, pinasa kay Kapiping, Sinyot, wala, Priagido, sa ilalim, ayan, nadali, ayan, jump shot, Priagido, wala talaga, Deflex, ayan na, si Deflex, nagdi-dribble ng bola, Deflex, for you now, Deflex, yes sir! Deflex! Nakuha ni Deflex. Nadali. Hard Deflex. Flex na flex. Hermi. Dribbling the ball. Hermi. Pinasa kay Kuya Piping. Kapiping. Ayan. Naghahanap ng mapapasahan si Kapiping. Ayun. Nakuha ni Inal. Inal. Nag-dribble si Inal. Sinyot. Paso. Ayan. Inbound. Ay, pass break. Yan, Priagido, number 10. Ako, nakuha ni Kapiping. Yes, sir! 2 point. Kapiping. Ayan, inbound. Ayan, Gentirone. Nagdi-dribble ng bola. Gentirone to Kapiping. Si Kapiping. Ayan, pinasa kay Inal. Yes, 2 point. Inal, 2. Yan, Pasculado. Bilis ng palitan ng ng bola. Pasculado, nagdi-dribble. Layup! Yes, 2 point. Pasculado. Gentirone, pass break to Maxi, nagdadala ng bola. Maxi, layup! Wala! Ayan, nakuha, number 35, jersey number, nakuha ang bola. Ayan, pin, na-shoot! Wala pa rin, kanya pa rin ang bola. Leo, napalap niya, kanya pa rin. Ayan, Mr. Oiram, nagdi-dribble ng bola. Mr. Oiram. Ayan, saan pupunta si Mr. Oiram? Ayon. Priagido. Ayan, si Priagido now. Priagido to Kapiping! Uy! Foul. Ayan na. Good daw yun. Ayan na. Kapiping. Oh! Ayan si number 00 Danyo. Dumating na ang star player. Ayun na. Nandun na pala. Ayun. Inal. Nadali tayo doon. Nalimang tayo kay Mr. Danyo. Dumating kasi ang star player ng Alcomra Team. Now, dribbling the ball. Pasculado. Naghihintay ng kanyang mga teammate na bumaba yun. Tumakbo na si Pasculado to Mr. Oiram. Wala, Pasculado. 2 point, Pasculado. So, ayan. Maxi, feel ang pag-layup. Uy! Ayan. Labas. Ayan. Deflex to Gentirone, jump shot! Wala, nakuha ni lost ball. Labas ang bola to Mr. Oiram to Pasculado to Priagido. Wala. Nakuha ng number 35, jersey number. Nakuha ang bola to Deflex, nagdi-dribble. Number 21, Deflex. Ayan, Deflex. Trinay to shoot! Wala. Ayan. Nakuha ni Kapiping, Kuya Piping. Pinasa kay Pasculado. Ayun. Pinasa kay Kapiping. Oh! Ayun. Miss. Jump ball. Ayan. Alcomra Team ang bola. Maxi to Deflex nagdi-dribble. Ayan.
to number 35 jersey number layup. Wala, nakuha ni Inal. Inal, Sinyot. Yes sir, ayan. Pass break to Kuya Piping, nakuha ni Deplex. Deplex to Inal. Inal, nagdi-dribble. Number 15, Inal. Jump shot, Inal. Wala, nakuha ni Pasculado. Pasculado, nagdi-dribble. Ayan, Pasculado. Yan, nanuklay. Sinuklay pa. Idol. Maxi. Tumakbo si Maxi. Ayun, jump shot. Maxi, wala! Nakuha ni Priagido to Pasculado. Pasculado, nagdidribble ng bola. Pinasa kay Kuya Piping. Ayan! Untik ng malus bola. Ayan. Kapiping, ayun, pinasa. Ay, nakuha! Pinasa kay Deflex ang bola. Ayan, walang kahirap-hirap. Ayan na, jump shot. Deflex, wala. Nakuha ni Priagido. Priagido, number 10, to Pasculado. Pasculado, yan, Pasculado to Kapiping. Pinasa kay Mr. Oiram. Wala! Priagido, jump shot. Yes, sir! 2 point. Ayan, Inal. Nagdadala ng bola si Inal. Inal. So, ayun. Oho! Ayan, nakuha ang bola. Na-recover ng jersey number 35 sa ilalim. Ay, wala. Ayun. Okay, back to the ball game. Number 35 to Gentironi. Pass to Inal. Inal, jump shot. Wala, rebound by Pasculado. Pasculado, nagdadala ng bola si Pasculado. Ayan, Pasculado, nag-layup. Pasok ang layup. Si Pasculado, ayan. Ayan, muntik na tayo doon. Deflex, Deflex, pinasa, number 35, jersey number, yes sir, 2 point, number 35, jersey number, Mr. Oiram nag-dribble, Mr. Oiram, ayan, ayun, Mr. Oiram to Kapiping, lost ball, turn, labas ang bola, Mr. Oiram, pinasa kay Hermi, oh, nakuha ni Maxi, ayan, nagdadala ng bola, Maxi, feel na feel ang pagpasa kay Inal. Wala! Gentironi, nakuha ang bola. Gentironi, yes sir, 2 point. Gentironi, ayan, pinasa. Deflex na, recover ang bola. Ang hagis, nakuha. Deflex, jump shot! Ayan, Pasculado, pass to Priagido, nakuha ang bola ng number 35, jersey number 35. Pinasa kay Inal. Inal, 2 point. Yan, change court. Okay, labas ang bola. Hermi to Kapiping. Kapiping, pinasa. Ay, nakuha ni Maxi to Gentironi. Layup. 2 point, Gentironi. Easy layup. Yan, Mr. Oiram, pinasa kay Pasculado. Yun o, top board pa. Ayan, pass break to Gentironi. Ayun, kinaliwa, wala. Gentironi again, yes sir, 2 point, Gentironi. Ayan, Pasculado na, nagdadala ng bola. Si Pasculado. Pasculado, dribbling the ball. Pinasa to Mr. Oiram, jump shot, Mr. Oiram, wala. Yun, Priagido, ayun, Paulo. Mr. Oiram, labas ang bola ni Mr. Oiram. Ayun, nakuha ni Gentironi. Ang hagis, nakuha. Gentironi, ayan. To Inal, nakuha din. Pasculado. Ayan. Uy. Ayun, 2 point. Mr. Oiram, 2 point. Ayan. Deflex, nagdi-dribble ng bola. Mr. Deflex, hard deflex. Jump shot. Wala. Labas ang bola to Mr. Oiram. To Kapiping. Inabot na ng sala. Ayan, Kapiping. Binigay kay Pasculado now, dribbling the ball. Pasculado to Mr. Oiram, jump shot. Yes sir, 2 point, Mr. Oiram.
Maxi, nagdadala ng bola. Maxi, feel na feel ang pasa kay Ginteroni, nakuha ni Pasculado. Pasculado, ang bilis ni Pasculado. Layup! 2 point, Pasculado. Yan. Inal. Number 15, Inal. Tumatakbo, nag-drive. Wala, nakuha ni Maxi. Jump shot, Maxi, wala. Inal, again, Inal. Wala pa rin. Kay Inal pa rin. Wala pa rin. Nakuha pa rin ako. Priagido, pinasa kay Pasculado. Pasculado. 2 point, Pasculado. Ayan. Ginteroni, nagdadala ng bola. Ginteroni, nagpasa ka sa number 35 jersey number. Ayan, Pasculado, kinuha ang bola. Ang bola, nag-dribble pass to Kuya Piping. Wala, Pasculado again. Si Pasculado. Ayan. Wala. Pinasa kay Mr. Oiram to Pasculado. Yes, sir! 2 point. Ayan. Ginteroni. Ang bilis. Ginteroni. Pinasa kay Inal. Yes, sir. 2 point. Inal. Ayan na. Mr. Oiram, number 16. Oiram, number 16. Jersey, white jersey number. Oh! Mr. Oiram, wala! Ayan, ayun. Si Deplex, ang bilis. Nagdadala ng bola. Deplex, jump shot. Wala, nakuha ni Priagido. Priagido to Pasculado. Pasculado, ayan. Tatlo sila, marami. Ayan na, pinasa kay Kapibing. Wala, nakuha. Oh, ayan, nagagawin. Oh! Anyari dyan? Huwag dyan! Doon sa kwarto! Okay, back to the ball game. Kuya Piping, Kapiping to Mr. Oiram to Pasculado. Ayan, Mr. Oiram, ayun. Yun, no? Easy to, Mr. Oiram. So, ayan. Labas ang bola. Inal. Ayun, binalik kay Ginteroni. Ayun, sa ilalim. Priagido. Nakuha ni Priagido. Pasculado. Ayan, Pasculado. Sure ball, Pasculado. Ayan, pass break. Ang bola to Ginteroni. Ginteroni now. Dribble. Ayun. Wala. Kay Inal pa rin. Ayun, wala. Priagido. Nagdadala ng bola si Priagido. Ayun, 2 point Priagido. Ayun na. Ginteroni now dribbling. Ayun, layup Ginteroni. Wala. Follow up by number 35 jersey number. Pasok. 2 point. Ayun, Mr. Oiram. Pass break to Pasculado. Layup. Wala. Ayun, nakuha ng jersey number 35. Ayan, Maxi, ang bilis. Nagdadala ng bola. Maxi, ayan. Feel na feel ang kanyang easy layup. Wala. Nakuha ni, ayan. Number 35, nakuha ang bola. Ayun. Oh! Foul naman to. Labas ang bola. Number 35, nilabas ang bola to Inal. Jump shot. 2 point, Inal. So, ayan. Mr. Oiram, balik kay Pasculado ang bola. Ayan, pasa to Priagido. Yun! Easy lang doon si Priagido sa ilalim. Number 35 to Maxi. Jersey number 3, Max. Nagdadala ng bola. Ayan. Number 03 to Inal. Jump shot. Yes, sir! 2 point Inal. Pasculado. Dribbling the ball. Pasculado. Oh. Kaway no! Ay, layo, oy! So, ayan. Kapiping to Pasculado to Mr. Oiram. Wala. Ayan, Mr. Pasculado nagdadala ng bola, nag-dribble, pumasok Mr. Pasculado. Wala. Foul, violation, same ball. Labas ang bola, Mr. Oiram. Labas ang bola, number 16, Mr. Oiram. Ayan.
binigay kay Kapiping. Kapiping, ayan, binigay kay Hermi. Hermi, nagdala, pinigay. Oh! Nakuha ni Maxi. Ball daw, ball. Same ball. Pascolado. Labas ang bola ni Pascolado. Pascolado kay Kapiping. Kapiping to Mr. Oiram. Mr. Oiram nagdi-dribble. Jump shot. Wala. Follow up by Pascolado. Wala. Pascolado pa rin. Yes. 2 point. Pascolado. So ayan. Gentiloni na nagdi-dribble ng bola. Ayan. Gentiloni. Pinigay kay Inal. Inal. Wala. Nakuha ni Priagido. Tumatakbo si Priagido, binigay kay Pascolado. Oh, kay Kapiping, nakuha ni Kapiping ang bola. Ayan. Oh. Lost ball. Same ball. Ayan. Binigay kay Mr. Oiram. Mr. Oiram to Pascolado. Ay, nakuha ni Maxi. Maxi, nagde-dribble ng bola. 1-on-1 sila ni Mr. Oiram. Ayan, Maxi! Pasok kay Maxi. Ayan na, nakuha naman kay Maxi. Nakuha ulit ang bola. Yun, pasa kay Inal. 2 point. So, ayan na. All last ang score. Diretso lang, diretso. Ayan na, si Kapiping nagdadala ng bola. Pareho ang score, last. Labas ang bola. Ilabas ang bola ni Mr. Oiram. Mr. Oiram. Ayan, Pascolado to Oiram, balik kay Oiram, jump shot. Oiram, wala. Nakuha ni Pascolado pa rin. Uy, violation, turnover. So ayan, labas ang bola, number 35, inbounding the ball to Gentiloni. Ka Roger Gentiloni nagdi-dribble. Ayan, pinasa sa number 35 jersey number Sinyo. Wala, nakuha ni Mr. Oiram. Mr. Oiram to Kapiping. Si Kapiping, ayan, nag-iisa Kapiping. Yes, oh! Tapos ang laban. So panalo pa rin ang Bahajar Boys.